Itong buwan na nakaraan, talagang malaking dagok sa administrasyon ni Presidente Duterte itong presyo ng bigas. Dahil ito ay kasama sa basket of goods na regular na binibili ng taong bayan, ito ay nakadagdag sa pagtaas ng presyo ng napakalaki. Sabay po dyan, pangalawang bagay ay yung presyo ng krudo at gasolina na pumapasok sa ating transportasyon. At siyempre, walang iwas doon sa pagtaas ng singil ng mga sasakyang pampubliko, jeepney, bus at iba pa. So itong dalawang bagay talaga ang nagpataas. Pero siyempre, mas sensitibo ang publiko dito sa bigas. And yan na po ang naging issue at yan po ang hinahampas ng mga kritiko at oposisyon sa administrasyon ni Presidente Duterte na sa totoo lang, hindi dapat nangyari. Dahil kung ikaw ay nasa gobyerno, ikaw may hawak ng gobyerno at may kabinete ka at may bilyong-bilyong hawak sa kamay ng mga namamahala ng pamahalaan, ay hindi dapat po na caught flat-footed. Pero nangyari. Dahil may debate doon sa loob ng administrasyon, debate sa pagitan ng Department of Agriculture, yung philosophy na si Secretary Piñol, tulungan natin ang magbubukid natin, suportahan natin ang pagtatanim nila, dagdagan natin ang kita nila sa pagsuporta sa presyo ng bigas. Ang NFA dapat namimili po nito, pero mas importante na magkaroon sila ng productivity para mabawasan ang importasyon. Ang NFA naman ay gipit na gipit naman lagi ang National Food Authority sa pondo. Ito ay nagsimula nung bumagsak yung gobyerno ni Presidente Marcos. At ginipit ang National Food Authority at ang kaisipan po nung pumasok si Cory Aquino ay liberalization. Yung epesyente daw na merkado. At hayaan ang merkado na magpasiya kung saan bibili ang publiko at anong presyo ng mga produkto. Ayaw nila nitong panahon ni Cory hanggang kay Noynoy ng subsidy o suporta o subsidio sa agrikultura. Yung agri-agra law, kung saan yung mga bangko ay inuutusan ng batas na magbigay ng 20 or 25% ng kanilang pondo na ipauutang, dapat mapunta sa agrikultura. Iyon po ay hindi ginawa dahil kay Angara, gumawa siya ng batas na pwede nang bumili ang mga bangko ng treasury bills ng gobyerno. At yun ay parang token na ang gobyerno naman ang magpopondo sa agrikultura na hindi naman nangyayari sa lahat ng mga gobyerno mula kay Cory, kay Ramos, kay Estrada, nagsimula po yung kaya pinabagsak din si Presidente Estrada. Pangalawang po yun. And then tinuloy yung kay panahon naman ni Gloria Arroyo, imbis na tulungan, napunta sa fertilizers camp. And then yung kay Noynoy, na si Butch Abad, naalala ko, talagang naglalabi na buwagin na ang National Food Authority at lahat ng importasyon, pamimili ng bigas galing sa labas, ay ang pribadong sektor na marami po dyan ay mga manipulador, hoarders at iba pa. So tumaas ang inflation dahil nga nagkulang ng supply, nagsabay-sabay, ay ngayon pati gulay tinamaan dahil doon sa daming mga baha na dumaan. Siyempre tamaan din ng local production yan at hindi kayang mamili ang NFA dahil yung ulat nga at nagiging kontrobersya din na yung pondo na pambili sana ng bigas ay ipinambayad sa mga tambak-tambak na utang ng NFA dahil sa mga maraming dekadang gipit sila doon sa pondong nila nagbi-build up yung mga utang nila. Now, wala akong masasabi tungkol dyan sa bakit nag-build up yung utang na yan, dapat imbestigahan yan. But it is very clear, itong NFA, National Food Authority, na noong panahon ni Marcos puro-puri ang publiko, naging kontrabida sa mga gobyerno simula noong kay Cory Aquino. Pero ang totoo, ang problema ng supply ng bigas, noong bata pa po ako, RCA,
Rice and Corn Administration. Narika ba yun? Puro problema lagi itong supply ng bigas. And later on, we'll go review. The only time ang Pilipinas ay naging masagana sa bigas ay yung masagana 99, panahon ni Marcos, na sinasabi nitong mga kaliwa, nitong mga kritiko, nitong mga dilawan, ay kontrabida sa buhay ng Pilipino. That is a lot of nonsense. Pero let's go back to the inflation rate. Naging sensitibo para sa mga supporter ng administration itong inflation rate na ito dahil ito ay ginagamit ng oposisyon sa pagsira ng imahe ng Duterte government. Isa sa mga masugid na taga-suporta ni Presidente Duterte, si Serafin June Ledesma ng Davao, naglabas po nitong comparison tungkol sa inflation rate dito sa Facebook niya. Now, yung huli po, 2018, 6.4%. Yun ang kasalukuyang tumatakbo na inflation rate. Maybe 6.6 na ngayon, may pangamba, baka umabot ng 7%. Pero inilabas po niya yan dahil doon makikita nyo, if you pay attention, close attention to 1983, 84, 85, yun yung panahon na krisis na natambangan si Ninoy Aquino. Ang inflation po ay umabot ng 10.2% up to 1984, 50.3%, 1985, 23%. At that time, may suwestyon din na ipaghalo ang bigas at mais, lalo na doon sa mga Visayan regions, kasi yung mais naman, traditional din na staple dyan sa mga Visayan regions. And then noong 1989, panahon na ni Cory, 88, 89, up to 91, 92, 8.8%, 12.2%, 1990, 14.2%. Ito ay yearly, yearly inflation, kasi in average na yan. Up to 1992, 93, 92, may bahagi pa nito, panahon ni Cory, 8.9%. So anong nirereklamo nitong mga dilawan? Panahon ni Ramos, 93, 92, 93, 94, 1994, 9% inflation, 1995, 8%, 1996, lalong tumaas, 9.1%, 1998, 9.8%. Nung nag-transition from Ramos to Presidente Duterte. And ito ay dahil nga doon sa Asian financial crisis, but noong 96, nag-9.1%. Naalala ko, ito ay dahil doon sa rice crisis din. Dahil yung patakaran ni Ramos, dahil nakikinig siya sa mga consultants sa World Bank, kailangan high-valued crops. Wag na kayo magtanim ng bigas, palay. Magtanim kayo ng pimienta dahil isang salop, 1,000 piso, etc., etc. Naloko naman itong si Ramos at si Sebastian, Agriculture Secretary Sebastian. Yung nga ang ginawa, nilagyan ng emphasis yung high-value crop, nagkulang ng bigas. Well, yung rainy season, talagang madalas dyan po nangyayari yung rice crisis. At lilipas po yan, at may aksyon naman ng Duterte government, babagsak po ang mga presyo very soon. And thank you kay Serafin Ledesma tungkol dyan. Now, of course, the other ASEAN countries may not be as high as the Philippines today sa inflation, pero meron din silang araw-araw, buwan-buwan na problema dyan sa inflation. Halimbawa, ito sa Vietnam. Headline galing sa Vietnam. Inflation edges down from 15-month high in July. So, tumaas nung Hulyo at bumababa na dahan-dahan. Yan. Humaharap din sila sa inflationary pressures at tinutugunan din ng gobyerno nila pagka yan nararamdaman na. Sa susunod sa Bangkok, Thailand. Let me see. Do we have that? Bangkok inflation. Consumer prices up for 13th straight month. That's the Bangkok Post. Okay. So, yan ay kasama po sa mga ups and downs ng economy ng bawat bansa.
And so, ang sagot po ng Duterte administration, pansamantala, ay papayagan na po yung pag-aangkat ng bigas. And ngayon, dahil sa mga disinformation at misinformation nitong mga kritiko ng oposisyon at ng media, na marami hawak pa rin ng mga dilawan, sabi nila, si Pinyol, pinapanukala na legalization ng smuggling. Hindi po yun ang sabi nga ni Pinyol. I'm taken out of context. Sinasabi niya halimbawa sa Zamboanga, dahil sa barter trade, at yung Sabah, malaking yung Borneo, malaking isla po yun. Mas masagana ang agrikultura doon. Traditional na talagang nagbabarter at nagpapasok ng bigas sa South. Yun na nga, nagkaroon ng usapan si Presidente Duterte at si Presidente Razak noon, Prime Minister Razak ng Malaysia. At lately, of course, nandun na si Mahathir ulit, na pipigilan nila ang barter trade. Natawag ng ating gobyerno at ng mga gobyerno smuggling. Alam po ninyo, dati nung wala pang mga national governments, walang smuggling. Puro barter trading lang. Yung gobyerno kailangan ng buwis para mapondohan ng gobyerno, nag-impose ng mga taxes sa lahat ng mga bagay, sa propriedad natin, sa bahay natin, may taxes tayong lahat dyan, sa soft drinks, sa lahat, may taxes, sigarilyo. At yung bigas na inaangkat natin, nilagyan ng tax, kaya yung walang tax, smuggled. Yung may tax, okay yun, legal yun. Itong importanteng maintindihan po yan. Pero yung mga sa oposisyon, yung mga kantsawero sa Facebook, walang sinabi kundi, yun, si Pinyol daw gustong illegalize ang smuggling. Kung yung smuggling, yung trading or smuggling, illegalize mo, di hindi nga smuggling yun. So, yun. Anyway, so, desisyon ng administrasyon ni Presidente Duterte mag-rice import na to cool inflation. And so I expect within a month, the shipping time for these imports ay bababa, kung hindi babagsak, bababa na po ang presyo ng bigas at inflation ay dahan-dahang huhupa. Now, bakit tayo umabot dito na lagi tayong namumroblema? Panahon ni Ramos, yung rice pila nangyari, panahon ni Gloria Arroyo, meron din, because we are being made to be import dependent. Now, I wonder if balikan po natin yung kaisa-isang panahon na ang Pilipinas ay naging masagana. Ito ay galing sa sulat ni Dr. Emil Javier, na naging isang science leader po natin. He wrote this in 2016 sa Manila Bulletin. This column was prompted, sabi ni Emil Javier, by the announcement of the President that he will emulate Masagana 99. Si Presidente Duterte gagayahin Masagana 99 rice program and the Biyayang Dagat Fisheries Program of the Marcos years to achieve his administration's objective of food self-sufficiency. So, maraming bumanat kay Duterte noon. Ay, walang kwenta yung Masagana 99 and so on. Pero iyan po ang chart. At yung paliwanag ni Emil Javier noon sa baba. Ano sabi niya? Objectively, what was the outcome of the Masagana 99 rice program? Contrary to detractors' claims, the program actually achieved its avowed objective of growing more rice and achieving self-sufficiency, albeit for only a brief period immediately after the program was launched in 1973. So, ano ba yung Masagana 99? Yung Masagana 99 ay yung pagbibigay ng pautang sa mga magbubukid, pagbibigay ng fertilizer sa mga magbubukid, pagbibigay ng mga pestisidyo sa mga magbubukid, sa palay, at napataas po yung production.
Kaya natigil po ito dahil nagkaroon na naman ng mga baha ata in 1973, 72, 73 at tinigil po yung exportation. Now, maganda po yung Masagana 99 at yung mga programang ganyan. At saka yung biyayang dagat, aquaculture, yan nawala din po. But yun po ay yung pagpopromote ng aquaculture. Kaya po sinabi ni Presidente Duterte, ito ay gusto niyang tularan itong mga ginawa ni Presidente Marcos. Pero kung pakikinggan natin mga NGOs na mga idealistic na ayaw namin ng pestisidyo, ayaw namin ng fertilizer, gusto namin ng organic, mas malusog para sa tao yan, and so on. Mas mabuti para sa lupa. Totoo sa long term, sa matagal na panahon, magagawa po yan. But when you have a rice crisis every year or repeatedly under every administration and you want to achieve rice self-sufficiency, you have to go through a certain stage na gagamitin mo itong mga to. Mamaya, titingnan natin din ang ehemplo ng China. So, yung mga NGOs na nag-oppose, tulad nito, itong kanyang grupo, itong si Chris Panerio, may farmers group yan. Sabi nila, hindi, masama yung mga Masagana 99, masama ang fertilizer. Kayo, how much have you produced in terms of rice production for the public? Magaling lang po, maggaw-ngaw yan, at marami sa mga NGOs na yan, may suporta galing sa labas, guguluhin po ang mga diskusyon at debate tungkol sa mga ito, sa mga magagandang mga ideya na hindi naman praktikal. Now, tingnan natin po yung experience ng China. 1.4 billion people. Kung titingnan po natin yung mga kasaysayan sa China, na doon sa Shanghai, may mga namamatay sa gutom na lang sa lansangan dahil kulang ang pagkain lagi. Yung achievement ng China ngayon ay fantastic po na walang nagugutom sa kanyang 1.4 billion people. Sabi dito sa Global Times, China has, this is 2018 editorial, or China has maintained a self-sufficiency rate of more than 98%. Ibig sabihin, 2% lang ang kinakailangan na nilang iangkat sa labas para kompleto yung supply nila ng bigas. Wheat and corn production, kasamang wheat and corn. Yung corn naman, marami dyan doon sa feeds para sa mga hayop, mga baka, dahil mayaman na ang mga consumers ng China, marami na silang steak, hamburger, at iba pa. It is a global responsibility to fight hunger and poverty. Kasi sinasabi ng China, kung hindi namin na puno yung pangangailangan ng bayan namin, bibili pa kami sa labas, tataas ang presyo sa merkado, sa pandaigdigang merkado. Sipin po ninyo, kung yan ay mangyari, di tataas din yung ibabayad natin doon sa importation. So let us be wise tungkol dito sa rice. Tuloy ko itong report ng Global Times. By producing 1/4 of the global grain output to feed 1/5 of the world's population with only 9% of the arable land, 9% lang ang pwedeng tamnan doon sa mga lupain ng China. Kasi meron silang Gobi Desert, desierto po yun. Meron silang yung puro bundok, yung papuntang Tibet, and so on. China successfully answers the question, who will feed China? Which is undoubtedly a great contribution to the world. Now, kung ang Pilipinas din, we can feed ourselves, malaking tulong natin sa mundo. Para bumaba din ang mga export prices ng Vietnam at iba pa, at nang ito ay makatulong doon sa mga bansa na mas mahirap po kaysa sa atin. Now, just as sidetracking a little, ang China at ang Pilipinas, salamat kay Presidente Duterte at ang kanyang independent foreign policy, nagtutulungan. Ito ang report from 2018, itong Abril lang po na nakaraan. Philippines gets fresh China funds for rice project. China will infuse fresh funding worth 226.93 million pesos to a joint Philippine and Chinese program established almost 2 decades ago aimed at boosting technical cooperation in the agricultural sector.
Ito ay nandito po sa Central Luzon, itong project na to. At ito ay dinagdagan po ng pondo doon sa nakaraan bisita ng ating economic team sa China. Pinamumunuan ni Sunny Dominguez at kasama si Pernia, kasama si Jokno, and I think sa journeys ay nireport po natin yan nung nakaraang linggo, yung meeting nila with, nandun din ang ating ambassador na si Chito Santonamana. Alam po ninyo, ang sektor ng bigas, ang rice po, dapat proteksyonan. At ang mga magbubukid sa bigas, o sa palay, dapat tulungan. Ang NFA napakahalaga at yan ay dapat palakasin. Pero taliwas doon sa advice ng mga economic managers, kahit na ni Presidente Duterte, dahil mga neoliberals po yan, si Sunny Dominguez, gustong buwagin ng NFA. At tinetake over niya ang gawain ng NFA ngayon, ni Sunny Dominguez. Tingnan po natin ang ehemplo ng Japan. Although ang Japan napipilitan na slowly tanggalin yung mga proteksyon sa kanilang magbubukid sa palay, yun ay pinaglalaban pa rin nila. Ito ay of course ulat na matagal na po, 1990s pa po ito. May article dyan sa The Japan Times na aking binuhay dito, The Future of Rice Farming in Japan. Itong babae pong nandyan, leader po ng association nila ng mga magbubukid. Sabi dito sa ulat, until 1995, the government used to buy all the rice produced in Japan before selling it at a relatively high price. Mataang presyo. Agreed upon with the agricultural cooperatives in order to sustain the farmers. At the same time, rice imports were banned. Pero talagang ginigipit ng Estados Unidos ang Japan dito sa issue na itong. Kaya nga pinipilit nagsimula po si Trump ng trade war. Laban kahit sa Japan, nakaalyado sila. Pero tingnan natin ang katotohanan sa Estados Unidos. Ito, bagong ulat po ito. What are US farm subsidies? Ito last image natin po. Yon, tingnan po niyo. The US government presently pays about $25 billion in cash annually, taon-taon, to farmers and owners of farmland. Congress legislates the number of farm subsidies, typically through 5-year farm bills. While the general public may believe that the majority of subsidies go to helping small family operations, the primary beneficiaries are instead the largest producers of commodities like corn, soybeans, wheat, cotton, and rice. Yung huli po, hinighlight natin ng orange. Pati bigas po. $25 billion in cash, taon-taon. Magkano po yun? That is $25 billion is trillion po yun sa piso. Hindi ko mabilang ngayon dahil wala tayong pen and paper to add 25 billion times 50. Ilan po yun? Ilang trilyong piso. And dito ginigipit pa isa-1 billion, 2 billion ang ating National Food Authority. So, diyan po natin makikita na let us be wise sa rice. At ibalik po natin yung state-led initiatives dito sa rice sector. Ang rice hindi lang po pagkain para sa tahanan, yun ay empleyo din sa libo-libo, daan-libong mga magbubukid natin sa palay. And of course, kasama na dyan yung grains, yung corn, at iba pa. Yung soybean, dapat nagtatanim tayo ng marami na para hindi na tayo mag-importasyon. And dyan, tama si Pinyol, ngunit tama din yung mga nagsasabi na mag-importasyon na muna tayo habang hindi pa po sufficiente yung domestic production natin. So I hope the Duterte administration gets its perspective stabilized and overcome this momentary crisis so we can move on to a greater Philippines with greater productivity. Let us be wise about rice. Maraming salamat po.